At sa kamangailan lamang pala partner, ano, ay meron palang idinaos na anong tawag dito? Na parang summit, no? Na ang tawag dito, National Election Game Changer Summit. Para daw matugunan yung mga di umano'y mga banta ng ilang mga deepfake, artificial intelligence, o yung disinformation na maaaring gamitin daw sa halalan sa susunod na taon. So, lumahok po dito, ilan po sa mga opisyal ng COMELEC, PNP, ng NAMFREL, ha? At ng ilang mga digital experts na nanggaling din sa ibang bansa. No? Meron din tayong mga nakakuhang digital experts sa India, Singapore, sa US, at syempre mula po dito sa Pilipinas. Natatanong po natin ngayon, nasa linya po ng ating telepono, ang hepe ng Cyber Response Unit ng PNP Anti-Cybercrime Unit, si Colonel J. Guillermo. Nasa linya po natin ang telepono. Colonel J., magandang gabi, Tony, and Kat po ito. Hi, sir. Magandang gabi po. Mm-hmm. Colonel J., lumahok po ba kayo dito sa Election Game Changer Summit? Ah, yung inimbitahan po tayo nung ano, kasama po namin yung taga PNP Command Center po. Oo. Ano po ba ang mga narinig nyo mga pinresent doon? Dahil ang tinatalakay pala dito ay yung mga anong tawag dito, yung mga advances in digital technology ay maaring maging banta rin daw sa ating halalan next year. Po pwede po kasi ang pinaka ano po ngayon ng isa sa pinakamabilis na medium para sa election ay yung tinatawag na social media. Oo. Na alam naman natin na yung picture napapagalaw eh. Yung picture na pwede magsuntukan na ngayon. Yung picture pwede mong yung mga patay na tao pwede mong pasayawin at pakantahin. Opo. So ganun po kaano ang technology ngayon. Actually software lang naman po yan. Ang problema po kasi dyan yung mga nakakakita na hindi alam na ito ay isang gamit ay ginamitan ng software para mapagalaw ang pamamagitan ng picture, pati boses nga po ngayon, ginagaya ng boses. So, nirarap man. Talagang kailangan bigyan ng atensyon ito ng ating COMELEC dahil baka mamaya kasi magka-problema ang ating eleksyon dahil hindi na alam ng mga tao kung ano ba talaga totoo. Ano ng, ano yung digitally manipulated no na mga bagay. Pero, Colonel J, sa panig po ba ng ating cybercrime group, meron ho ba kayong mga tools or at least yung paraan para nga po ma-detect kung alin po yung digitally manipulated na mga video? Ang ginagawa po natin dyan, kasi pagka, kunwari, alam mo naman po kasi ang law enforcement, hindi namin basta-basta ginagalaw yan hanggang walang nagre-reklamo eh. Dahil meron tayong issue about data privacy, yun ang laging prohibition na kumbaga hindi natin magalaw ang isang bagay lalo ng information ng isang tao o ang isang kumpanya na nagmamay-ari ito, nakunin namin yung information kung saan naka-upload yung data. So, ibig sabihin, pagka video or audio or photographs man yan, hindi namin siya basta-basta makukuha kung wala pong court order. Kaganoon. So, ibig sabihin... Yun po yung challenge yan. Kung wala pong magre-reklamo, hindi po namin magagawan ng solusyon. So, dalawang bagay. Kailangan may complainant at pagkatapos ng complaint, may court order para inyong... anong gagawin? Para titignan po natin kung ano po yung nire-reklamo niya. Totoo ba o hindi? So, for example, meron na i-upload sa Facebook o kaya sa TikTok. Pero hindi wala pong nagre-reklamo, ibig sabihin hindi niyo po pwedeng ipatawag yung uploader noon, kunwari. Hindi po, kasi wala po kaming subpoena power. Ganun. Wala po kasing batas na nagsasabi na pag kami mga ganyan, automatic, pag sinulatan natin yung institution, ibibigay po niya sa atin yung reklamo. Dahil may mga provision nga po, dahil po sa data privacy. So hindi po kayo pwede on your own, bilang anti-cybercrime group, na maging complainant mismo? Wala po kasing nakasaad sa batas. Alam naman po natin ng law enforcement, we are in sa definition pa lang ng category namin, we enforce the law. So pag wala pong batas na nagsasabing ganito ang gagawin namin, hindi po namin magagawa. Sir, sundutin ko lang, yung ibang mga ahensya, meron silang motu proprio power. Meaning, kahit na walang complainant, pwede silang mag-investigate on their own. Kahit wala silang ipatawag, mag-iimbestiga lang sila. Kayo, sir? Sa ano po yun? Sa mga empleyado po ng gobyerno. Kasi mayroon pong nakalagay sa batas. Meaning to say, empleyado ng gobyerno ang iimbestigahan nyo?
Mm-hmm. Opo. Hindi, yung sinasabi nyo na may voto proprio po. Oo. Kasi nakalagay po yun sa batas eh. So, ibig sabihin, under the law, the police cannot initiate its own investigation kung walang complainant, sabi nyo po. Tama po yun, tama. Mm-hmm. But we can gather initial information. But yung sinasabi nyo, i-examine ng isang bagay, ay hindi po pwede. Parang feeling ko tuloy, yun ay isang bagay na dapat tingnan ng mga mambabatas. Correct. No? Kasi sir, kasi Colonel, paano kung kunyari, as blatant as yung Pangulo, nagmumura? Lantaran na yun. Oo. Parang medyo halata ng hindi naman talaga niya gagawin. Mm-hmm. Hindi pa rin po pwedeng mag-initiate on its own ang PNP until magkaroon ng law complainant para doon. Oo. So, marami po kaming iniimbestigan. Katulad po sa PNP, marami kami mga cases na involving the PNP itself. Mm-hmm. Eh, pagka meron po kaming iniimbestigan, kung na isang ahensya ng PNP, hinihingan po namin na magre-reklamo on their behalf. Kasi yun po yung nakalagay sa batas eh. Oh, okay. Hindi po namin pwedeng baguhin yun dahil siyempre pag madi-dismiss po yan, sa amin po babalik yan. So parang ako, ang aking pong nakikinita, dahil kung ang pakay nitong summit na ito ay bantayan yung paggamit ng digital technology sa panlinlang, no? Sa susunod na halalan, posibleng ang mga complainant na maghahain ng reklamo sa inyo ay yung mga kumakandidato. Tama po yun. At nakalagay po sa procedures yata ng COMELEC, yung meron silang resolution na lahat ng accounts ng nag-file ng kanilang candidacy, yung na kailangan i-enroll sa COMELEC. Yung social media accounts ng mga kandidato. Opo. Mm-hmm. Na, yung gagamitin po nila mga platform or may mga ano, kailangan po nilang i-register. So, ibig sabihin po nun, ang COMELEC can be the one to file a complaint against yung particular disinformation na nakita nila na inilabas ng isang kandidato, for example. Pwedeng COMELEC na ang complainant. Pwede po, pwede po. And then they will be asking the assistance of the PNP and the cybercrime group kung gusto nilang kaming hinga ng tulong or pwede naman po sila sa NBI. Okay. Sir, sa oras na may mag-file na ng complaint, ano yung capacity ng PNP para patunayan kung deepfake ba to o baka mamaya totoo to? Meron ba tayong apps na binili? Magkano to? Gano'ng kamahal, sir? Meron po tayong mga digital forensic equipment na kung saan pwede po natin sabihin this itong pinapakita mo. So, for example, kayo pong dalawa, di siyempre makikita po natin kung nagsasalita kayo sa ano. Kailangan kunin namin yung totoong recorded video nyo. Okay. Na para pag ito yung the same video. Time, the same setup, the same ano, pero ito naman yung isa. Masasabi namin na ito talaga yung totoo galing sa inyo. Sir, pagdating sa, nagkaroon na kayo ng time and motion study. Gano'ng kabilis bago nyo ma-resolve yung isang kaso ng deepfake, let's say? Kasi sir, ang problema niyan pag dumagsa yung mga complainant. Huwag muna tayong pumunta sa deepfake, dun muna tayo sa traditional crime. Traditional crime? Ano yung traditional crime? Para lang po physical injury, gano'n. Okay. Hindi. Sir, mas mahirap kasi yung ano online, yung cyber crime. Parang, naman natin kung gano'n ba talaga katagal ang proseso ng pag-iimbestiga. Okay. So, yung physical injury, opisina, dodokumentuhan po yan. Okay. Dadalhin po yan sa prosecutor. Hindi po isang araw ito. Iabot yun ng tatlo, dalawa, o limang araw. Mm-hmm. Siyempre, napakaraming pong requirements niyan eh. Mm-hmm. So, pag sinampan yan sa prosecutor's office, babasahin pa rin po niya eh. Kung marami po silang binabasa, abutin po ng isa o dalawa po. So, depende po talaga eh. Mm-hmm. Lalo na po ngayon yung deepfake, bago po yan sa paningin ng lahat. Correct. So, kung magbabasihan lang natin, yung sabi nyo nga, yung karaniwang krimen, kung mahaba na yung panahon na mauubos doon, mas lalo na sa isang bagong bagay, bagong krimen, katulad ng deepfake, no? Mm-hmm. Tama po yun. Kasi siyempre, paano natin pagtugma-tugmay ng ebidensya kung bago ang paningin ng lahat? So, mabuti po sa amin, katulad sa PNP and the Cybercrime Group, kumbaga yan na yung pinakatrabaho namin. Correct. Ang mangyayari yan, no, kung may mga maghahain man ng reklamo no, na sila ay biktima ng deepfake sa panahon ng halalan, baka tapos na yung eleksyon, hindi pa nare-resolve yung kaso. Di ho ba, Colonel Jay? Oo. Yun, marami naman tayong mga reports na mga complaints na pagdating sa election concerns natatapos na yung termino, hindi pa po tapos. so paano kaya ano? Mahirap nga naman kasi to deal with ganitong uri ng krimen, di ba, na hindi siya physical crime at mahabang proseso na nga for physical crimes but more for ganitong medyo makabagong ano uri ng krimen, di ba? Opo, siguro kung meron tayong mga batas na
gagawin ng ating mambabatas, oo, ay pwede naman po nilang ilagay na bilisan yung pagkuha ng ebidensya. Eh. Isa sa batas yung bilisan yung pagkuha. Pwede ba yun? Po, kung sasabihin nilang, katulad nag-file ako eh po, kung nag-file kayo sa amin, isang sulat lang sa sa isang ehensya na bigay na nila agad kahit wala pong court order. Mm. So, ito magandang tanong din kay Colonel J. Total, siya na rin naman ang nag-bring up eh. Kung meron po kayong gustong ipa-amyenda no, sa kasalukuyang batas on digital crimes, bukod pa po dun sa siguro, ano ba yung tawag mo? Yung wala silang motu proprio powers to initiate an investigation. Ano pa po ang gusto nyo makita, Colonel J, na amyenda? Kung ako po ang tatanong yun, dahil investigador po ako, dahil cybercrime po ang iniimbestigahan ko. Oo. Kasi katulad po niyan, pag-upload po ng fake videos or fake any fake, yeah, napakabilis po gawin yan. Million po nakakakita eh. Samantala ang pulis, inaabot po ng 2, 3 buwan, 4 buwan bago makuha yan eh. Okay. So, anong amyenda ang kailangan para mapabilis? Kailangan pong baguhin yung procedure na kung paano po namin makuha ng ebidensya na mabilis yan. So, kunwari, nag-file po kayo ng complaint. Yeah. If the complaint is enough for us to get that an evidence, it should be. Mm-hmm. Kung pagdating mo sa amin, in an hour, prepare namin yung dokumento and then we will be submitting to concerned agencies or private institutions so that, and then they will provide the evidence. Kasi sa ngayon, within 3 hours. Kaya sa ngayon, kailangan nyo kumuha ng court order pa. Ganun. Mm. Opo. Mm, okay. Sir, so far, meron ng mga nag-file ng kaso na na-deepfake sila? Election-related? Wala pa po. Eh. Wala pa. Wala pang, mabuti naman. Wala pang election-related cases ng deepfake. Wala pa po. Kasi yung, di pa naman wala election. Kung non-election-related, meron na po? Actually, marami po akong nakikita sa mga advertisements, yung mga ganon. Katulad po nung dati, yung isang station, di ba, pin-report nila na ginagaya yung kanilang newscast na mayroong pinopromote na advertisement. Yung mga ganun sa amin din may ganun. Eh, marami din dito. Hindi naman po sila nag-file ng complaint. Eh. Kaya, yun yung problema. So, actually, sabi ni Colonel J, hindi pa nga naman nagsisimula election. Hmm. Pero, kapag nakita niyo yung mga naglipa ng malalaking billboard sa mga kalsada, Colonel, parang iniisip mo, nasa gitna na tayo ng election. Hindi ko po masasagot dyan. Wala ba kayong nakikita ng billboard? Meron, oh. Pakita mo, hindi naniniwala si Pusikat. Ano sabi ni Pusikat? Oh, di ba? Ay, grabe, oh. Ay, nako. Sige, so, sa panig naman po ng ibang mga nakausap po ninyo, meron din kayong mga nakadaupang palad ng mga digital experts galing sa ibang bansa, Colonel, nung summit? Hindi lamang po sa Pilipinas po. Yes. Kahit hindi po doon sa summit, marami po tayong mga nakakausap. Yan din po ang problema nila. Yan din po ang kinaharap po nila ngayon. Mm. Kaya mabilis po ang paggawa nila ng batas eh, para habulin po yung technology. And speaking of batas, ewan ko kung batid nyo, Colonel, no? Yung mismong Australia, kahapon po meron silang ipinasa na world's first. Yung bawal na po yung bata na gumamit. Yes, yung mga 16 years old pababa ay bawal lang gumamit ng social media except for yung mga messaging and games, no, na apps. Opo. Ano sa tingin niyo, yung mga bagay na ganun ba eh nakakabuti ho ba 'yon or nakakasama po ba 'yon kung gawin po or gamit tularan natin ang Australia? Kung personal ko pong personal po na opinion po ito, hindi po ito opinion ng PNP o sino man. Apa. Bilang isang magulang po ito. Mm. Eh, alam mo naman po natin, katulad po sa yung mga anak ko. Mm. Eh pagka mga kausap ko po yung mga yan, halos hindi na nga po kami nag-usap dahil ang tarap po nila social cellphone. Okay. Nando na sila sa internet eh. So, kung meron pong batas na ganyan, eh, isa palagay ko po makakatulong yan. At so ipalit yung traditional na nag-usap-usap ang anak at saka yung mga magulang. So you welcome it, Colonel. Ha? Kung sa sarili mo lang o personal mo bilang ama, you welcome it. Mm. Opo. Oo. Ilan ho ba anak nyo? Dalawa po. Tapos mga ano na, mga binata na, dalaga mga na. Mga pamangkin pa. May mga kasama pa ako sa bahay, mga pamangkin. May apo pa ako. Talagang gusto mo nang agawin yung mga cellphone sa kanila dahil hindi ka na pinapansin. Ganon. Ay, kung gusto, paduduro ko nga po sa piso, paduduro ko. Parang optical media board lang, ha? Yung mga pinaduduro sa piso. May CD yan, mga, sir. Mga style, ano yun, ha? Ronnie Ricketts, ha? Optical media board, pinabubuwag na nga yun, eh, di ba? Aray ko. Hirap maging anak ni sir.
Oo, oh, biro mo. Daming ma-access yan sa cellphone noon. Padudurog pala. Nako, thank you Colonel Jay. Ha? At kayo po ba sa PNP, kamusta naman po? At mataas po ba ang moral? Hindi ho ba kayo naapektuhan ng sigalot ngayon ng ating dalawang pinakamataas na leader? Atin, kung sino po yung nakaupo sa... na inihalal po ng nakakarami. Yun po ang sinusuportan. Ayun. Yun po ang constitution. Malay mo, maglabanan ng deepfake yung dalawa na yun. Ready ka na, sir? pwede po nating tignan at investigahan. Ayun. Yung mga nag-upload ng mga ganyan. Opa, opa. Kumbaga, kahit naman, yun na nga eh, meron ngang isang video, nag-present po ako, pinakita ko yung video na gano'n eh. Oh. Sabi niya, nung unang ako pong nakita, akala ko totoo na yun eh. Oo, oh, gano'n ha, napabilib siya. So, meron pong impact na kumisan sa mga liblib na lugar na, siyempre, kumisan dinaabot ng TV o kung ano man. At so, pag nakita nila sa social media, akala nila totoo na yung information. Ito ano, ba yung ano, pulburon video? Iba pa to? Iba pa po yun eh. Iba pa. Aba. Colonel, mabilis na pahabol lang galing sa akin. Kung yung mga deepfake, mga AI na cybercrime, wala pa po masyadong nagfa-file, ano po ngayon yung pinaka-common na cybercrime issue dito sa Pilipinas? Ano po yung mga reports? Lalo na ngayon magpapasko, sir. Scam. Ayun pa rin po, yung online scam. Scam. Paggamit ng pagnanakaw ng account sa Facebook. Minsan, nanghihingi ng pera sa Messenger. Uh-oh. Tapos yung paggamit ng mga credit card information. Nako, yun na matindi. Yun pa rin po. Oo. O sige. At saka yung ano po, tumatas po sa amin yung sextortion. Kumbaga, pananakot gamit yung mga video. Yung sextortion. Oo, yung mga blackmail. Pamba-blackmail. Pamba-blackmail. Kaya ingat-ingat kayo sa mga sinishare nyo mga video at litrato. Talagang hindi kayo nakakasiguro kung sinong mapanamantala, di ba? Oo. Ay, Colonel Jay, wala ba kayong kinalaman sa mga investigasyon sa Pogo? Meron kami mga cases. Yung mga previous namin na operation, meron tayong mga inibistigan. At saka yung... Hindi na po kasi Pogo ang term po ngayon. Dahil siyempre, IGL na. Hindi na po. Wala na pong permit yung mga yun. Eh. Hanggang December na lang po sila. So anong term? Iniiwasan na po namin gamitin yung Pogo dahil na-band na po yun. Okay. Even the pag call, kinansel na po lahat ng permit. Ah, okay. Pero meron kayong iniimbestigahan pa rin ng mga nag-ooperate. So, parang mga scam hubs na po ang ano nila ngayon. Dahil wala na po sila mga permit siguro. Eh. And then yung iba kasi, may mga namomonitor tayo na parang bang nag-underground. Dahil wala na silang... Sabi nga daw, ang pinampopronta daw nila, mga restaurant na daw, no? Tsaka mga resort, sabi. Pagka makahuli tayo, di ba, ipapa-anlabas natin sa media na para manaman kung ano po mga bagong trends ngayon. Okay. Sige, Colonel Jay, nako, maraming salamat sa oras na binigay niyo sa amin, ha? At tsaka, pag nakita namin yung pison sa labas ng bahay ninyo, alam na namin ang ibig sabihin nun. Para sa more unboxing ng issue ng bayan, subscribe na sa Teleradyo Serbisyo YouTube channel.